kayo sa Estings Village at pag-ipadangting po ang bell para sa kasiyahan namin lahat. What's up Tarlakeños? My name is Alvin Bautista of Exploring Tarlac. Good news, nasa Tarlac na ang Esting Lechon, ang pinag-uusapang Kapampangan boneless lechon sa Pampanga. Later guys, papakita ko sa inyo kung ano ba yung mga isi-serve nila sa atin. And yan, kung gusto nyo puntahan, yung location nya dito sa Pearl Lane, Bypass Road, Barangay San Vicente, Tarlac City, Tarlac. Ayan Tarlakeños, bago tayo pumasok dito sa Esting Lechon, check muna natin yung mga naka-promo nila. So meron tayong dito, Berman's Special, yung menu 1 nila, menu 2 and menu 3 and menu 4. So menu 1, makakasave ka ng 336 pesos. So dito sa menu 2, save 322. Menu 3 guys, save 258. And sa kanilang menu 4, save 209 pesos. Ayan, kung makikita nyo naman yung mga sa menu nila or yung Berman Special, meron silang kasamang laging 200 grams ng lechon. Sa kanila na mga Berman's promo, so may promo 1 tayo, promo 2 and promo 3. Sa promo 1 guys, makakasave kayo ng 850 pesos. And sa promo 2, save 874 pesos. And of course, sa kanilang promo 3, meron kayong masasave na 1,823 pesos. Syempre, sulit sa sarap, sulit sa budget, Esting Lechon Tarlac. Ayan guys, kung gusto nyo naman pa-deliver, pwede kayong pa-deliver sa Maxim, Food Panda, and Grab Food. Kung gusto nyo naman pumunta dito sa kanilang pwesto at mag-dine in, open sila daily 10 AM to 10 PM. Magandang umaga mga Tarlakeños. Inibitahan ko kayo dito sa Esting Lechon Tarlac, located in San Vicente Bypass Road, ONC Building in front of Korean Mart. Thank you. Sulit sa sarap, sulit sa budget, Esting Lechon Tarlac. So ito na Tarlakeños, sinserve sa atin ni Esting Lechon dito sa Tarlac. So yun mga binanggit ko kanina sa labas, yung mga promo nila. Yung serve sa atin ngayon, yung promo 1, so meron tayo 1 kilograms of lechon. And of course, binagoongan, 1 tray. And sa kanilang pansitchon, ayan, ganito karami. So itaas natin para makita nyo. Itong kanilang promo 1 guys, good for 8 to 10 packs. Sigurado mabubusog na kayo dito. And syempre kayo na rin na mag-provide ng kanin nyo. And sa kanilang menu 4, good for 2 packs. Meron tayong 200 grams ng lechon. Ayan, naka-chop na siyang serve. And kasama niya, it's either itong kanilang sinigang chon or yung kare-kare chon. And of course, may kasama na siyang 2 rice and 2 iced tea. Tapos, meron din silang ino-offer dito yung kanilang a la carte. Meron tayong baka chon sa kanilang mga silog meals. So, sinarve sa atin guys yung kanilang baka silog meal. Meron siyang kasama baka chon, sibuchon, and of course yung kanilang garlic rice and egg. Ayan guys, bago natin tikman yung mga sinarve sa atin yung Esting Lechon Tarlac, gusto ko lang sabihin sa inyo guys na meron silang promo na 1+1 promo. Every 1 kilo sibuchon or chili chon na binili nyo, meron kayong 1 free 1 liter iced tea. And of course, Tarlakeños, meron din naman silang ino-offer dito ng mga combo meals. So, sa combo meals nila, it's either chop suey or pinakbet yung pipiliin nyo. May kasama na siyang sibuchon, egg, rice, and iced tea for only 179 pesos. Ayan, Tarlakeños, una natin titikman of course yung kanilang lechon or yung Kapampangan boneless lechon. Yan, i-test muna natin kung gaano ka-crunchy yung kanilang lechon. Parang may fireworks sa bibig mo talaga. And of course guys, napakalinamnam nung kahit barat pa lang. So later titikman naman natin yung kanilang laman. Ayan Tarlakeños, first natin titikman of course yung kanilang sinigang chon. Ayan, yes, yung kanilang sibuchon nilagay sa mismong sinigang. Natin may laman. Hindi lang naman yung sinigang yung meron nilang lechon. So meron din naman silang ibang dishes dito tulad ng umbachon, paksichon, adobo, spaghetti,
pansit, sinigang, yung nagtitikman natin kanina. And then syempre yung kare-kare, binagoongan, sibuchon, express tokwatchon, chop suey chon, sisig chon, and pinakbik chon. Yan guys, no, next natin titikman yung kanilang binagoongan chon. Kasama sa kanilang promo 1 na good for 8 to 10 packs. Next natin titikman isa sa mga older breakfast nila itong baka silog meal. Syempre may kasama na siyang baka chon, sibuchon, and yung kanilang garlic rice and egg. And of course, kapag sinerve to guys, meron na rin siyang kasama special sauce para dun sa baka chon. Nilang baka silog meal, syempre may kasama na siyang unlimited soup, unlimited iced tea, and of course yung kanilang unlimited garlic rice. So next natin titikman yung kanilang a la carte na baka chon, and may kasama na siyang special sauce pag nag-order kayo. Tikman naman natin guys yung kanilang laman sa mismong sibuchon nila. So kanina tikman natin kung gaano ka-crunchy yung mismong balat ng sibuchon. Sa kanilang mga lechon guys na boneless, ino-offer nila yung sibuchon at chili chon. So may available sila per grams, 250, 500, 750, tsaka yung 1,000 grams. And sa mga sizes nila, mayroon din silang available na small, medium, and large. Tikman na natin lahat yung sinerve sa atin ng Esting Bay Lechon dito sa Tarlac City. So, in-highlights natin sa mga sinerve nila guys yung kanilang menu or na kung saan naabot ang 500 pesos mo. May kasama na siyang 200 grams na sibuchon, cider sinigang or kare-kare, tapos meron na kayong 2 iced tea and of course yung kanilang 2 rice. Sa kanilang per month special na menu 4, makakasave kayo ng 209 pesos. And of course sa kanilang promo 1 na 1 kilogram of belechon, binangonan na food tray, and of course yung kanilang pansit chon, makakasave kayo ng 850 pesos. Tapos na natin tikman lahat kung sinerve sa atin ni Esting Bay Lechon dito sa Tarlac. Sulit sa sarap at sulit sa budget naman talaga yung mga foods nila dito. And gusto ko lang sabihin sa lahat ng gusto mag-franchise kay Esting Bay Lechon, pwede po kayo mag-franchise. Pwede nyo kontakin yung kanilang Facebook page, Esting Bay Lechon Tarlac. Kung ayaw nyo mag-dine dito sa Esting Bay Lechon Tarlac, so pwede naman kayo pa-deliver sa Maxi, Food Panda, and Grab Food. Yun guys, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng videos ko tulad nito. And of course, huwag nyo kalimutan i-share ang video to para malaman ng ibang Tarlaceños natin dyan na nasa Tarlac na ang Kapampangan boneless lechon ang Esting Bay Lechon. So until our next vlog, peace out!